The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. The dollar is strong for two reasons. Kapag may crisis po sa ating bansa, kapag may crisis po sa ating mundo, the impression that investors, consumers, and shareholders get is that the dollar is the safest currency to get. So what's up mga kakwela at mga kabiyaya. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay ito yung mainit, trending, viral na viral at isa ngayon sa pinagkakaguluhan sa social media. Walang iba kundi si Sandro Marcos, ang anak ni President Bongbong Marcos. Kung saan trending at viral ngayon yung mga sinabi ni Sandro Marcos sa kanyang interview na the peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. Yan po yung mga binitawan na salita ni Sandro Marcos. At ngayon pinagpepiestahan sa social media at bakit nga ba ito naging viral at maraming bumabatikos lalo na ang mga kalaban ng mga Marcoses. So una hindi naman ako maka-Marcos, hindi rin ako maka-Dilawan. No? So ito, magbibigay lang tayo dito ng ating opinion at bakit nga ba na parang napaka big deal or parang o bakit nga ba na binabatikos yung sinabi ni Marcos na yun. At bago natin simulan to, kung bago pa lang dito sa channel ko, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page, nabubulon na naman ho ako, sa aking Facebook page na J. Guevara TV. Okay. Mga kakwela, mga kabiyaya, kung naaalala nyo, ganito din yung sinabi noon ni Manny Villar na halos magkakambal lang ho yun, no? No, medyo may pinagkaiba lang ng konti pero halos kaparehas na kaparehas. At ito po, basahin nyo. It's a case strong dollar, not weak a peso. Yan po yung sinabi ni Manny Villar dyan, mga kaibigan. So bago natin lubos na talakayin yung topic na yan, pumunta tayo sa mga comment section sa mga video ni Sandro Marcos at basahin natin yung mga comment ng mga netizen doon, yung mga kababayan natin. So tara. So may isa ako nabasa dito nakakatawang comment do. Ewan ko sa'yo, Sandro, wala akong naintindihan. Basta ang malinaw lang na naintindihan ko ay yung pagkurap-kurap ng mata mo. Dahil pwede comment, ba't yun pa? Ay, ito, may nabasa ako. It's like grade 2 student doing a reaction. Oh my God, you eating my nerve. At ito, meron pa ako nabasa dito. Siguro to mga dilawan to, mga pinklawan. Yan o, sabi nito, shot mo na, dami pa ebas. Ibig sabihin ng ebas, binaliktad po ng sabi. Oh, i-shot mo na lang daw yan, marami ka pang sinasabi. Oh, grabe. Tara, halika rito, mag-gin tayo. So ito pa mga kuwela. Hindi gutom ang mga tao kasi gutom sila. Gutom sila kasi di sila busog. ito. Saludo ako sa batang to, sabi niya. Sa dami ng problema sa Pilipinas, nakukuha pang dumagdag. So ito kasi ang ito. Sa sinabi naman ni Sandro, tutusin, wala naman ho talagang dun. Parang logic lang kasi yun. Kung talagang marunong kang umintindi at intindihin yung sinabi ni Sandro Marcos, ay may intindihan mo yun. Pero kung hindi ka naman marunong umintindi, ay hindi mo talaga may intindihan yun. Dahil sa puro ka ang pag-intindi sa sinabi ni Sandro Marcos, na kung hindi ka naman marunong umintindi, ay hindi mo talaga maintindihan yun dahil hindi ka marunong umintindi. Diba parang hawig dun sa sinabi ni Marcos yung sinabi ko. Diba parang nag-double meaning siya sa one sentence. So ganito kasi yun. Ito yung ibig sabihin dun sa sinabi ni Sandro Marcos. Tatagalugin ko na, hindi mahina ang peso. Mahina ang peso dahil malakas ang dolyar. Isa tutusin lang,
ang peso ay kapag pumunta ka sa ibang bansa, di ba hindi mo rin naman nagagamit. Pero kapag ang dolyar ay pumunta ka sa Pilipinas, ay napakalaking halaga. Hindi porket weak ang sinabi ni Sandro Marcos ay weak na rin siya. Dahil sa totoosin lang, mas mababa po ang peso kaysa sa dolyar. Alam nyo sino sisihin nyo dyan? Huwag si Sandro Marcos, sisihin nyo yung Amerika. Ang masakit pa nito sa utak ng mga anti-Marcos, anti-Marcoses, pati yung nananahimik na si Tatay Digong, pati si Tatay Digong ay nadamay na rin ho, no? Ang nangyayari kapag ang mga tao kapag may krisis ay bumibili ng mga dolyar. Pero kapag binili mo ang dolyar o ibinili, ay tumataas ang presyo nito. Gets? Alam kong maraming natawa at nag-lap comment sa mga sinabi ni Sandro Marcos, no? Pero ako, agree ako sa sinabi niya. Paalala po, hindi ako Marcoses. Hindi ako maka-Marcos, hindi rin ako maka-Dilawan. Pero alam ko at ramdam ko na meron siyang pinapahiwatig na statement. Statement na dito sa mga sinabi niya to. Hindi numero, hindi technical, hindi ekonomiya. Alam niyo kung ano to? Train na kasi ito si Sandro sa pagiging optimistic, no? Kaya ganito na yung sinabi niya. Sa dekada na rin kasi na niyurakan ng mga tao ang pamilya ng mga Marcos pero siya po ay nananatili pa rin chill at relax. Tayo kasi mga Pilipino, kapag dinalaw tayo ng krisis o problema, bagyo o trahedya ang dumalaw sa atin, talagang lubos na na-challenge tayo. Agad-agad tayong sumusuko, agad-agad tayong bumibigay, agad-agad tayong nangihina. Pero yung statement ni Sandro Marcos ay encouragement yun. Parang ganito lang yan sample lang ko kayo. Kapag ako natalo sa pagbaboxing, hindi naman talaga ako mahina. Malakas lang talaga yung nakalabang ko. Yung ganyang statement po kasi, mga kakwela, mga kabaya, is encouragement sa pagiging positivity. Nabubulol pa ako. Hindi po yan pagsuko. At lalong hindi po yan kawalan ng pag-asa. Hindi tayo maayon doon sa problema upang panghinaan tayo ng loob. Sila Sandro kasi, train na train niyang mga yan. Kaya wala tayong dapat i-question dyan sa sinabi niya. Tutusin para sa akin, is napakalinaw. Talagang may mga tao lang talaga na talagang ginagawang big deal lahat ng mga binibitawan salita ng mga Marcoses. Dahil alam naman natin talaga na marami naman talaga anti-Marcos hanggang ngayon na kahit nakaupo na sila. Ito lang yan kapag may isang tao na ayaw ka, sa tingin mo, kapag may ginawang tama yun, magugustuhan mo ba? Diba hindi? Kasi ayaw mo nga dun Kahit anong gawing tama ng tao na yun, kahit anong gawing makabuluhan ng gawin ng tao na yun, wala pa rin sa'yo epekto yun. Maling-mali pa rin yun sa paningin mo kasi ayaw mo doon sa tao na yun. Di ba? Totoo naman ako. Totoo naman yung sinabi ko. Real talk lang tayo dito. Maraming ayaw sa mga Marcoses. Kaya konting kibot lang, talaga nagkakagulo ang kanyang mga kalaban. Kanya-kanyang batikos, kanya-kanyang siraan. Na kahit hanggang ngayon na nakaupo na ang Marcos, pilit pa rin nilang sinisira. Correct naman kasi hindi nyo lang talaga kasi na-gets. Ibig sabihin, hindi dahil mahina ang piso, dahil mahina siya. Kundi dahil malakas, kundi dahil mahina siya, dahil malakas ang dolyar. Kami pag nagsasabi na napakabobo daw ng logic ni Sandro Marcos. Kung bobo ang logic ni Sandro Marcos, paano pa yung mga nakita ko na mga nagsusuper saiyan, nag-hami wave, tapos ano pa, yung mga nag-aasta na banal-banalan. Kita nito ba mabas tayo? At may mga nagsabi pa nga pala kay Sandro Marcos na nagpapa-viral lang daw po ito. So ipapaliwanag ko lang hindi yun mag-viral kung hindi dahil sa inyong mga basher. Dahil masyado nyong hinusgahan or binigyan ng parang napaka-big deal sa inyo nung sinabi ni Marcos. Kaya nag-trending yan ngayon. Pero ibo sa simpleng interview ni Sandro Marcos, ginagawan nyo ng issue. Diba?
O ngayon, sino nagpasikat dyan? Hindi kayo din. Ngayon, nasar na naman kayo kasi sikat na naman ang Marcos. Kasalanan nyo rin naman yan eh. Tapos pati ba naman yung pinag-aralan ni Marcos, kini-question nyo yung School of London of Economics. Partida po ang nag-tweet nun, doktor pa. Panood ko yun. Questionan na pala ngayon ng prosesyon, no? Takot ako Elementary pa lang naman ako. Napaka-simple lang kasi talaga nun. Ulit-ulitin ko na ibig sabihin sa inyo kung ano ba talaga yung sinabi ni Marcos, ha? Ibig sabihin, magiging weak lang ang peso kapag kinukumpara mo siya sa dollar ngayon. Pero kung ikukumpara mo siya sa currency ng ibang mundo, ay hindi mo masasabing mahina ang peso natin. Alam nyo kasi, masyado nyo kasi ina-underestimate si Sandro Marcos. Yan ang hirap sa inyo. So baka naman hindi nyo lang pinanood yung buong video or interview ni Marcos na yon. Panoorin nyo kasi para maintindihan nyo, hindi yung puro dada kayo ng dada, gigigil ako sa inyo. Alam nyo, yung pinakapangit lang dito, pati ba naman yung pamilya ni Sandro Marcos, hindi nadamay ng mga basher. Yun ang mahirap dito eh. Yung mga tao na may mga matataas na pinag-aralan, yung mga tao na talagang kailangan na magbigay ng komento dito sa sinabi ni Sandro Marcos, mapanghanggang ngayon ay wala pa ring imik at hindi nila sinasalungat or hindi sila tutol sa sinabi ni Sandro Marcos kasi nga naman wala nga namang masama dun. Nagsasabi lang siya ng katotohanan at yung mga utak lang talaga ng mga kalaban ng mga Marcoses ang talagang nagpasikat o nagpalaki nito at nagpa-trending nito sa social media, no? Wala naman talagang dapat ikabahala sa ganito. Panahon kasi natin ngayon, pag galit kasi isang tao, kahit anong gawin na tama at kabutihan yan, mananatili pa rin na galit ka sa taong yan. Katulad ng Marcoses or Marcos, di ba? Maraming galit, lalo na ang mga supporter ng dilawan sa kanila. Na kahit anong gawing tama ng Marcos, ay mali pa rin sa kanila. Dahil ayaw nga nila kay Marcos. Ayaw nila sa pamilya ni Marcos. Kasi ang gusto nila, ang makaupo ay yung dilawan pa rin. Kaya mapahanggang ngayon, ultimong katiting na problema or katiting na pagkakamali o kahit naman walang pagkakamali sa sinasabi ng mga Marcoses, ng mga Marcos, pamilya ng Marcos, napakasama pa rin sa kanila. May mali pa rin sa kanila. Sorry sa mga supporter ko yan na mga anti-Marcos din, pero respetuhin nyo dahil channel ko to at komento ko to. Opinion ko to. So yan, hanggang dito lang ito mga kuwela at baka kung ano pa yung masabi ko dito at maano pa tayo. Baka tayo yung sumunod na mabash, no? Kaya yun, sana naman eto pa rin, ito yung hirap pa rin sa atin na mga kapwa natin mga Pilipino na kulang pa rin tayo mapahanggang ngayon, kulang pa rin tayo sa pagkakaisa. Tutusin kung tayo ay magkakaisa lahat at sumunod lang sa ating gobyerno ay napaka-ginhawa siguro ng pamumuhay natin dito ngayon sa Pilipinas. Ngayon na lang naman talaga yung kulang dito sa atin yung pagkakaisa. Promise, pag tayo nagkaisa dito, nagtulong-tulong tayo sa pagsuporta sa ating gobyerno, siguro unlad din talaga ng gusto tong bansa natin. Kaya mapahanggang ngayon ganito pa rin tayo kasi wala tayong pagkakaisa. Ayun yung real talk at pinaka nangyayaring totoong nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. Kaya maraming salamat and please like, share, comment and subscribe sa aking YouTube channel J. Guevara TV at J. Guevara TV sa aking Facebook page. Alright, hanggang dito na lang to at abangan nyo yung araw-araw natin upload ng mga video dito sa aking YouTube channel. At syempre sa Facebook page ko na rin. Ingat kayo and God bless and bye-bye. Peace out.